Hello mga person! Samahan nyo kami ngayon. Dahil Monday ngayon at day off ni Mister, napag-isipan namin na gumala at pumunta muna sa beach para makaligo at mahanginan at maarawan at makapasyal na rin. So, dahil Monday nga ngayon, wala masyadong tao sa beach. Kukunti lang yung mga tao at ang makikita mo lang sa tabing dagat ay yung mga tagalinis, naglinis sila ng mga basura at yung mga mangilan-ngilan na tao na mas gustong pumunta sa tabing dagat kapag Monday. So, pinapakita ko nga sa inyo yung view. Eto siya. Ayan, kita-kita nyo naman, kakunti lang yung tao. So, parang feeling mo, solong-solo mo yung beach kapag ganitong Monday. So, eto yung mister ko. May exercise kunwari para lumid yung tiyan, pero hindi naman lumilid yung tiyan. So, nakakita nga kami ng pwesto, itong tumbang puno siya. So, dito kami, may dala-dala kaming almusal, yung pandesal, at bumili yung mister ko ng kape dun sa tindahan sa tabing kalsada. At may dala rin kaming sarili naming tubig. So, dahil medyo mahaba yung video namin, pinas forward ko na habang nagkwekwentuhan kami ng kung ano-ano, kung saan nakarating yung kwentuhan namin at mga puro kalokohan lang naman yung mga pinagsasabi namin sa isa't isa. Siyempre, kaming dalawa lang naman yung magkasama, kaya siyempre, sino ba pa maglolokohan? Eh, di kaming dalawa lang din. Buti na lang talaga mga person ay nakisama naman yung panahon ngayon. Umaraw siya today. So ayan, napag-isipan nga namin na pumunta muna sa beach kasi noong mga nakaraang buwan talaga laging maulan. So ayan, ngayon lang kami nakalabas ng bahay. Ultimo nga kahit magdamas sa labas ng bahay namin eh hindi ko magawa kasi nga pangit naman magdamas ng malagkit yung lupa, dumidikit sa kamay at mabigat sa gloves na ginagamit. Masarap na sa pakiramdam kapag nahahangin at naaarawan kasi ako naman talaga mga person eh hindi naman ako palalabas ng bahay. Sa isang linggo napakaswerte na ako lumabas ako ng bahay. Plano nga namin na isa mampurog sana kami maliligo kaso lang ay napakalayo naman. Pero dito lang din yun sa lugar namin, siguro mga 30 to 45 minutes ang biyahe kaya sabi ko dito na lang tayo sa beach, mas malapit, 5 minutes lang andyan agad tayo at makakaligo na. Naghahanap nga ako ng taho dyan mga mari kaso lang ay wala akong makita palibasa Lunes ngayon kaya wala masyadong mga nagtitinda sa paligid. So ito nga na habang inaubos na namin yung pagkain namin, sabi ko sa kanya maliligo na kami, ilang peraso na lang naman yung natitirang pandesal. Sabi ko videohan mo ako at kakainin ko itong natitirang pandesal, papalamanan ko ng meatloaf. Niloloko pa nga ako ng mister ko at sabi niya masarap daw ba ang giniling na tao. Sabi ko grabe ka naman, hindi naman yung giniling na tao, pero napatawa na lang ako. Sabi ko naku, ang sarap talaga ng giniling na tao kahit hindi naman. Ako mga mare, wag kayong maaasara. Isa lang talaga to sa mga piko na namin mag-asawa. Pero alam talaga namin to, normal to sa amin. Kaya nga sabi ko sa kanya, ako naman ang magbibideo sa kanya at magbigay naman siya ng reaction kung ano talaga ang lasa ng giniling na tao na sinasabi niya. Ay sabi niya ay napakasarap daw, walang kasing sarap. Sabi ko nga sa kanya, bilis-bilisan mo na ang pagkain mo at tumatanghali na yung masakit na sa balatang init at maliligo na rin tayo. Napakabagal kasing kumain. So ayun na nga, sabi ko sa kanya, ako na nga lang yung maliligo, videohan mo na lang ako habang papunta ako sa dagat. So ito na nga, kung ano pang ginagawa ko. Sabi ko, sarap sa pakiramdam kapag lumapat na yung tubig. Dati nga kapag naliligo kami dito ay maligamgam sa pakiramdam, pero ngayon napakalamig. Iba yata yung temperatura ngayon sa ilalim ng dagat. Dahil bihira nga ako makalabas ng bahay, halos sambahin ko itong beach. Naku, ang sarap talaga sa pakiramdam, parang nakaka-relax. Wala kang iniisip, kundi ito lang alon kung paano ka hindi malulunod. Sabi ko nga sa mister ko, ay wag niya na akong kuha na ng video, bitawan niya na yan, paano siya makakaligo. Kaya naman sinunod niya na ako. Pinaba niya muna yung camera doon sa tabi ng pangpang at nakiligo na rin siya sa akin. Sabi ko, siguro mga 30 minutes o 45 minutes ay umahon na rin kami. At sabi ko, tara mag-video tayo nang papalapit tayo sa camera at uuwi na tayo. So ito na nga, pauwi na kami. Pupunta na kami sa tabing kalsada. Yung motor namin nakapark doon sa tapat ng catering. So ito na nga, palakad na kami. Taladala niya na yung mga bitbitin namin, yung tubig, yung tuwalya, yung helmet namin nakaiwalang din sa motor. So sana guys, mag-follow kayo sa aming FB page at mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel. Pasensya na kayo kung bihira lang kaming makapag-vlog kasi nga wala kami masyadong mga content, bihira kami lumabas ng bahay. Yun lang, see you again next time, bye!